sa kung sasakto dito sa aking screen Okay, so hindi na po ang kapatid na ano, bago po natin ibigay ang pagkakataon sa kanya eh, magkaroon tayo ng konting uh, pasakali rin po ano, kagaya po ng kanyang <laughs> uh, uh, ginagawa ano, at uh, nakahingi ako ng tips ano kung paano kung paano gagawin ano dahil sa napakarami ng work ano ministry ng kapatid na ito eh baka parang gano'n na siguro kahaba yung ating <laughs> pag-aaral ano paigling pagpapakilala lang which is alam naman natin kilala na natin ng kapatid na John kumbaga buong Pilipinas I think eh uh, kumbaga na natakbo niya na ano ang uh, kapatid ni John as uh, we have known uh, him is a preacher a teacher ano sa maraming lalawigan po especially na dito sa sa bandang uh, Southern Luzon ano sa Metro Manila, Cavite, Laguna and uh, Batangas. Ilan po sa mga uh, paaralan na kanyang uh, napasukan ay ang uh, Bible at Southern California School of Evangelism ano sa US uh, dito rin sa Pilipinas ano na pasok rin siya sa Agusan del Sur College takapag aral din po ano kagaya ng kanyang mga contemporary ano ng mga speakers natin earlier uh, sa Philippine Bible College okay, sa okay. Baguio. at ngayon po ay uh, naninirahan sa kabilang tahanan uh, sa Bacoor, uh, Cavite pero galing po siya ng Bayugan, Agusan del Sur. Another trivia siguro is nag-join ng kapatid na June uh, Patricia sa Facebook noong November 2007. <laughs> Okay. So yan mga kapatid, ano, yan po i-bio niya ano, sa, sa sa Facebook, ano. So without further ado, brother John. Yes, maraming salamat, brother Alfred, brother Ken, at uh, sa lahat ng mga kapatid na, na umaassist dito po sa ating uh, online uh, lectureship. At uh, Pagtatapos po ng ating programa ay talakayin ko ang isang mahalagang paksa. Kalayaan mula sa kasalanan base po sa 1 Kapitulo Otso, 32. Sabi ko nga po ay mahalagang paksa sapagkat maging malaya man tayo sa ibang uri ng kalayaan ay wala pong pakinabang kung hindi po tayo malaya sa kasalanan. Kasi po ang kasalanan ay ang pinakamalaking suliranin ng tao. Masahin po muna natin ang 1831 34 na pinakateksto po ng ating uh, uh, pag-aaral. Uh, sinabi nga ni Jesus sa mga hudyong yaon na nagsisampalataya sa kanya, Kung kayo'y magsisipanatili sa aking salita, kung magagayoy tunay nga kayong mga lagad ko, at inyong makikilala ang katotohanan at ang katotohanan ay magpapalaya sa inyo. Sa kanya'y kanilang sinagot, kami binihin ni Abraham at kailan may hindi pa naging alipin ni numang tao. Paano ang sinasabi mo kayo'y magiging laya? Sinagot sila ni Jesus, katotohanan, katotohanan, sabi ko sa inyo, ang bawat nagkakasala ay alipin ng kasalanan. So dito po sa ating binasa, 1 Kapitulo 8, 34 ay sinasabing ang kasalanan ang umaalipin sa tao. Kaya nararapat maunawaan ng tao kung ano ito at paano ito umaalipin sa tao at paano ito, Uh, matatakasan o paano lalaya ang tao mula sa kasalanan ito. Alam po natin ayon sa Ecclesiastes 12.13 ng ating pong tungkulin bilang mga tao ay ang matakot sa Diyos at sundin ang kanyang mga utos. Ang sabi nga ng mga ngaral ay ito ang buong katungkulan ng tao. Ang layunin po natin habang tayo po nasa mundong ito ay sumunod sa Diyos at ang hindi po paggawa sa pagsunod natin sa Diyos ay masasabi po nating kasalanan. Kaya ang tanong po natin ay sino kaya ang mayroong kasalanan? Hindi po dahil sa ang isang tao ay mayroon pong pananampalataya sa Diyos ay sasabihin na niyang wala siyang kasalanan. Kung ating pong babalikan ng ating binasa sa 1 Kapitulo 8, versikulo 34, ay ating pong maunawaan na yung kausap ng Panginoon Hesus doon, verse 31, ay sinasabi na mayroong mga hudyong nagsisampalataya sa kanya. So mga taong mayroon ng paliniwala sa Panginoon Hesus, subalit sa verse 44 ay sinabi ng Panginoon sa kanila, kayo'y sa inyong amang jablo at ang mga nais ng inyong ama ang ibig ninyong gawin. Siya ay isang mamamatay tao buhat pa ng una at hindi nananatili sa katotohanan sapagat walang katotohanan sa kanya. Pagka nagsasalita siya ng kasinungalingan ay nagsasalita siya ng saganang kanya sapagat siya ay isang sinungaling at ama nito. Hindi dahil sa mayroong pananampalataya ang tao ay masasabi na natin wala siyang kasalanan. Kaya mahalaga po na maunawaan natin ang katanungang sino ang mayroong kasalanan. Ayon po sa Biblia, ikalawang Kronikas Kapitulo 6, 36. Sa wikang Ingles ay sinasabing, There is no man that sinneth not. Walang isang tao na hindi nagkakasala. Sabi ni Pablo, Roma 3, 3 All have sinned and have fallen short of the glory of God. Lahat ay nagkasala, sabi niya, at hindi nakaabot sa kalwalatian ng Diyos. At sinabi rin na Apostle John, 1 John Chapter 1, verse 8 and 10. If we deny that we have sinned or that we do sin, we are certainly self-deceived. Kapag sila sabi natin wala tayong kasalanan, dinadaya natin ang ating sarili, sabi na Apostol Juan. Kaya ang tanong po natin, ako kaya? Ay may kasalanan? Ikaw kaya? O tayo kaya ang may kasalanan? ayunan po ito ng mga pantas. Ang pagsasabi ng Biblia na ang lahat ay mayroong kasalanan. The Roman philosopher Seneca declared, we have all sinned, some more and some less. The Roman poet Ovid wrote, we all strive to what is forbidden. At si Goethe, a German poet and philosopher confessed, I see no fault in others which I myself might not have committed. Nagsasabi lamang ng iba at siya ay merong kasalanan. And the Chinese proverb goes like this, There are two good men, one is dead and the other is not yet born. So ang mga buhay no, ay uh, mayroong kasalanan o hindi may tuturing na good men. So again, we ask the question, ako kaya ang may kasalanan, ikaw kaya tayong lahat? Well, ang alam natin na sila sabi ng Biblia, tayo pong lahat. So paano po nagsimula ang kasalanan? Mga kapatid, katulad po ng ating nabasa na sa John 8.44, si Satanas ang simula ng lahat ng kasalanan. Siya sa isang mamamatay tao buhat pa ng una, sabi po ng Panginoong Yesus. At siya ay nagsasalita ng saganang kanya sapagat siya ay isang sinungaling at ama nito, ama ng mga sinungaling. 1 John chapter 3 verse 8 patungkul uh, patungkol kay Satanas sabi ni Apostol John He that doeth sin is of the devil, for the devil sinneth from the beginning. Sa pagsasabi pong the devil is sinning, ito po isang present tense form na ang hulugan na mayroong kasalukuyang paggawa ng kasalanan. He has, he has been habitually sinning mula nung umpisa hanggang sa present, hanggang sa kasalukuyan. Sa Tagalog po ang talatang unang na Juan 3.8 ay ating mababasa. Ang gumagawa ng kasalanan ay sa Diablo sapagkat buhat pa ng pasimula ay nagkakasala ang Diablo. Sa bagay na ito ay nahayag ang anak ng Diyos upang iwasak ang mga gawa ng Diablo. Nagkakasala ang Diablo. Uh, patuloy ang kanya pong pagkakasala. Siya po ang nagumpisa, nagpapatuloy at magpapatuloy ang kanyang pagkakasala. Well nabanggit na po, the offering ang uh, kwento sa Genesis chapter 3 kung paano po niya uh, tinukso si si Eva unang-una uh, na kumain po ng bunga ng kahoy na ipinagbawal. At si Eva ay natukso, binigay naman niya sa kanyang asawang si Adan at silang dalawa ay nagkasala sapagkat natukso po sila ng joblo. Ikalawang kurento, 11:3 sabi ni Apostol Pablo, ulit ako'y natatakot. Baka sa anumang paraan kung paanong si Eva ay nadaya ng ahas sa kanyang katusuhan, ang inyong walang malay at malinis na mga pag-iisip na kay Kristo ay pasamain. Unang Timotyo 213 14 sapagat si Adam ay siyang unang nilalang, saka si Eva at si Adam ay hindi nadaya, okay? kundi ang babae ng madaya ay nahulog sa pagsalangsang, nagumpisa kay Jablo. Tanging ang Panginoong Hesus ang hindi po natukso. At tinukso siya, hindi siya nagpatukso. Kaya sabi na Pastor Pedro, ang Panginoong Hesus na siya hindi ng kasala o kilasumpungan man ng daya ang kanyang bibi. Mga kapatid, mga kaibigan, ang kasalanan ay hindi yung paglabag sa isang kultura. Oh, mayroon tayo mga iba't ibang mga kultura dito sa mundong ito. Uh, hindi dahil sa nalabag na rin ang kultura ng isang bansa, isang dako ay nagkakasala na po tayo. Ang Panginoong Isus po ay mayroong ginawang ganito noong kinausap niya ang isang Samaritanang babae. Sa 1.4 ang record po nito. Ah, uh, sabi nga ng babae, bakit mo ako kinakausap? Ako ay isang Samaritana, ikaw ay isang Hudyo. Sapagkat noong panahon po na yun, ay wala po silang ugnayan, walang pang pakialaman at hindi dapat silang magkaroon ng ugnayan. At uh, ang alam natin, noong at kinausap ng Panginoong Hesus ang babaeng Samaritana, subat ayon pa rin sa Hebreo 4:15 at unang Pedro, ang Panginoong Hesus ay walang kasalanan. Sapagkat tayo ay walang isang dakilang saserdote na hindi maaring mahabag sa ating kahinaan hindi uh, kundi isa na tinukso sa lahat ng mga paraan, gaya rin naman natin, gayon may walang kasalanan. So hindi dahil lumabag siya sa kultura, ay nagkasalan ang Panginoong Isus. Hindi po. So kasalanan, hindi paglabag sa kultura, hindi rin po ito yung sakit o karamdaman ng tao. Mayroon po mga nag-iisip na kapag ikaw ay may sakit, e eh meron ka ng uh, kasalanan. No? Uh, katulad ng mga inisip ng mga tao, mga hudyo noon, nung uh, pagalingan ng Panginoong Yesus ang isang uh, uh, lalaking uh, paralitiko. Ang tanong nila agad eh, sino bang Ito ba o yung kanyang mga magulang? No? Uh, hindi po, ang sakit po, ang karamdaman ay uh, pong, uh, ay pwedeng hindi maiwasan. No? <laughs> Tulad po ng mga yari ngayon, mula kay ng umaga ay napag, uh, po ang mga na-COVID na mga preachers. No? at uh, tatlo yata kami na nagpositive pang-apat si Brother Ofring uh, simula kay Brother uh, uh, Moses covid po yun si Brother Randy at uh, si sa kwento ni Brother Ofring ay ganun na rin siya no uh, avoidable po yan Sapagat narito po tayo sa mundong ito subalit ang kasalanan ay maaari po nating mapigilan no? it could be avoided uh, ang sakit ay maaari pong resulta ng kasalanan hindi naman natin sinasabi na lahat ng sakit ay resulta ng kasalanan. So magkaiba po ang sakit o karamdaman sa kasalanan. Hindi po yon Hindi po sila equals. Pangatlo, hindi po isang inheritance o namamana ang kasalanan. Sapagkat ayon po sa Ezekiel 18-20, ang kaluluwa na nagkakasala, mamamatay. Ang anak ay hindi magdadanas ng kasamaan ng ama o magdadanas man ng ama ng kasamaan ng anak. Ang katuwiran ng matuwid ay sa sa kanya at ang kasamaan ng masama ay sa sa kanya. Kita po natin, ang nagkakasala ay mamatay pero yung anak hindi niya dadanasin ang kasalanan ng kasamaan ng kanyang ama, hindi nga ama. Ganun din. Uh, sa mga tweet ang kasalanan ay personal, hindi po namamana. Ang katuwiran din naman ay personal din. Sabi ni nakasulat ay katuwiran ng matuwid ay sa sa kanya, kasamaan ng masama ay sa sa kanya. At uh, dagdagan pa ni apostol Pablo, Episodos 1, uh, sabi niya sa mga kapatiran doon, you were dead through your trespasses and sins. Uh, namatay sila. Bakit? Hindi dahil sa kasalanan ng kanilang mga magulang, kung sa sino naman ang tao, kundi mes mismo sa kanilang paglabag. Uh, sila ay patay spiritually. Ang kasalanan sa mga tuwed, kung hindi man ito katulad ng napanggit na natin, Uh, na paglabag sa kultura o kaya ay karamdaman o sakit at hindi ito namamana, ito po yon Ayon sa mga pahina ng Biblia, isa po itong paglabag. 1 John 3.4 Ang sinumang gumagawa ng kasalanan ay sumasalangsang din naman sa kautosan at ang kasalanan ay ang pagsalangsang sa kautosan. Kung malaliman po yung sarit ng pagsalangsang, ang hindi pong sabihin niya paglabag uh, sa kautosan. Opo. So may kautosan ng Diyos. Pag hindi sinunod ng tao, kasalanan yon sabi ko ng Biblia. Uh, by the way, ang salitang kasalanan o sin sa Ingles ay hango sa uh, Greek na salitang amartia uh, which literally meant to miss the mark or target. So kung meron kang target, hindi mo tinamaan yung target, uh, amartia ang tawag ng mga Grego yon kasalanan yon no? So sa talatang ito, 1 John 3, 4, ang target natin ay sumunod sa kautosan ng Diyos ay hindi natin nasunod. Kaya hamartiya yon, kasalanan yon. Okay? Uh, number two, it is ignoring God. Pagwawalang halaga sa Diyos ay matatawag na kasalanan ayon sa Jeremias on si Jess. Mababasa po natin, sila ay nanganumpalig sa mga kasamaan ng kanilang mga kanununuan na nagsitangging dominig ng aking mga salita at sila ay nagsisunod sa ibang mga Diyos upang paglingkuran Sinira nila, sinira ng sambahayan ni Israel at ng sambahayan ni Hud ang aking tipan, na aking pinakipagtipan sa kanilang mga magulat. So ang pagtangging makinig sa mga salita ng Diyos o pagwawalang halaga sa Diyos ay isa pong kasalanan. For Jeremiah 35 verse 17, I have spoken unto them, but they have not heard. Hindi sila nakinig. And I have called unto them, but they have not answered. O pagwawalang halaga po yun. Uh, hindi pagpansin sa Diyos no? At uh, dito nga sa Acts chapter 7 verse 57 ay mayroong sinabing mga nagtakip ng kanilang mga tainga. So ayaw makinig. Ayaw makinig sa Diyos, ayaw makinig sa salita ng Diyos. ito ay isang kasalanan. Number three, ang kasalanan ay uh, ang hindi pagsampalataya. Uh, refusing to believe. Una, refusing to hear or listen. Ito naman, napakinggan na, subalit ayaw makinig. No? Mark 16 verse 16, He who believes and is baptized shall be saved, but he who believes not shall be condemned. Ang hindi sumampalataya ay parurusahan. Hindi nga ba't napakalaga ang pala pananampalataya? For God so loved the world that He gave His only begotten Son that whosoever believes in Him shall not perish but will have an everlasting life. At sa verse 36, ang pagsampalataya ay uh, synonymous no sa salitang uh, obey o pagtalima o pagsunod no yan ang ating babasa John 3:16 and John 3:36 Subalit so, balik ka pa kang isang tao ay sumampalataya ang ating uh, nababasa ay kasalanan ito presumption o kaya ay sa Tagalog bersyon kapalalu ang sala nasusulat po ito sa mga awit kapitulo 19:13 sabi po roon Italikod mo rin ang iyong lingkod sa mga kapalaluang sala. Huwag nang papagtaglayin ang mga yaon ng kapangyarihan sa akin. Kung magkagayoy, magiging matwid ako at magiging malinis ako sa malaking pagsalangsang. Yung pong kapalaluang sala ay uh, or presumptuous sa Ingles ay uh, nahulgan po ito ng uh, pride and arrogance. Pagiging uh, uh, mapagmataas at mapagmiyabang. Uh, kapag nagmamatas ang tao, nagayabang ang tao, uh, para ba sila sabi wala siyang kailangan na iba, hindi niya kailangan ang Diyos. kay uh, magagawanya kaya magagawa niya lamang isang bagay sa kanyang sarili. At ito ay sinasabing kasalanan. Uh, ang nasusulat niya, huwag humigit sa nasusulat. No? Walang Korinto 4.6. Eh, kung ang isang tao ay nagmamarunong dahil akala niya magagawa na niya sa kanyang sarili. Uh, gagawa siya kahit anong gagawin niya, ay wala siyang pakialam kung may nasusulat o wala. Second John 9, maaari siyang nal lalampas sa katuruan ng Panginoon. Sabi na Apostle John, ang sinumang hindi manatili sa aral ng Panginoon ay walang Diyos. Number five, neglecting religious and moral duties o pagpapabaya o dipaggawa ng mga tungkulin ay isa rin pong kasalanan. Di nga ba, sabi ni Santiago 4.17, sa nakakaalam nga ng paggawa ng mabuti at hindi ginagawa, ito'y kasalanan sa kanya. Ay uh, isa pong uh, paltalinghaga ng Panginoong Heso Kristo, isang aliping nakakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon, uh, ay uh, natagpuang, uh, nasumpungang uh, uh, may kasalanan laban sa kanyang Panginoon sapagat alam niya dapat ang kanyang gawin, kailangan niyang maghanda, Subalit so, hindi niya po ito ginawa. Hindi gumawa ng alinsunod sa kaluuban ng kanyang Panginoon at ang sabi ay papaluin ng marami ang ganoon. Lukas 12.47 Ngayon mga kapatid, kung ating ilalarawan ang kasalanan ang umaalipin sa tao. Ang tao ay nilarawan ng tulad ng uh, mga bilanggo ng unang-unang parakon. Uh, hindi naman mukhang bilanggo itong nasa ating halimbawa o illustration eh. Pero ganyan po ang pangyayari noong unang-unang panahon sa Bilibid. no? May mga takatali daw na malalaking bulang bakal sa paa ng mga bilanggo. Kung hindi man kadena, ang nasa magkabilaan na mga paa nila ay isang malaking bulang bakal, no? Inaalipin ang tao nangahulugan hindi niya magawa ang gusto niyang gawin, hindi niya mapuntahan ang gusto niyang puntahan, nang dahil sa kasalanan na nakatali uh, sa kanyang paa na umaalipin sa kanya. 1.8.4 ang sabi nga ng Panginoong Jesus, katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang bawat nagkakasala ay alipin ng kasalanan. Ito sinabi ng Panginoon sa mga Hudyong nagsisalampalataya, sabi nga niya, nung sabihin niya na Uh, inyong kikilalanin ang katotohanan, you shall know the truth and the truth shall set you free. Para layain kayo ng katotohanan. Ang sabi nila, uh, paano kami lalaya? Hindi naman kami naalipin alipin nung ninuman. Uh, hindi nila alam, ang kanila pong kasaysayan. Hindi nga ba panahon ni Moises ay nalipin sila ng uh, four centuries doon sa uh, sa Egypto? Pero mga tao tayo sabi hindi. May pinaliwanag ng Panginoon sa kanila, ang nagkakasala ay alipin ng kasalanan. So ang pagka alipin na kung saan sila ay lalaya ay uh, ang pagkaalipin sa kasalanan. Ang pagiging alipin ng kasalanan ay nangahulugan na ang kasalanan ang nasusunod sa buhay ng isang tao. Kahit na ayaw niyang gawin, tulad ng mga bisyo, <laughs> Uh, nakakawa o nakakatawa o natin sila maintindihan. Ayaw nilang gawin pero uh, ang may bisyo ay ginagawa pa rin niya. No? Alipin na po kasi siya. bawa ng smoking o drinking o drugs o anumang mga bisyo ng tao. Yun po ang maalipin sa tao. Yun pong kasalanan na yun. So, epekto po ng kasalanan uh, physical na kamatayan. Sabi niya Pablo, Episo Aroma uh, Roma 5:12, kaya kung paano nasa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanglibutan at ang kamatayan ay sa pamamagitan ng kasalanan. At sa ganitoy, ang kamatayan ay nararanasan ng lahat ng mga tao sapagkat ang lahat ay nangagkasala. At siyempre, bago po ang kamatayan ay narin na yung mga attendance evil at inang evil sa tawag nila no yung sakit o karamdaman yung kahinaan at iba pang mga suliranin that will lead one to death and that is because of uh, sin o no? kasalanan na nagsimula pa kay Adam at saka kay Eva oh mayroon pong psychological consequences of sin hindi lamang physical no psychological sa isip po bakit ay saya 57 21 Walang kapayapaan, sabi ng aking Diyos, sa mga masama. No? Lagi na lamang mayroong nang iistorbo sa isip ng masama. Hindi siya mapakali, hindi makatulog ng mabuti. Kaya magandang sign yata yung pag nakasandal ay tulog. No? Ibig sabihin, wala kang iniisip na iba. Ay eh kung marami kang ang iniisip, laro ng kasalanan na iniisip mo, walang kapayapaan, sabi ni uh, Isaiah. Sa Kawikaan 13.5, uh, 15, ang mabuting kaunawaan ay nagbibigay lingap, ngunit ang lakad ng mananaransang ay may ira hakad nang mana na o uh, ang mga na di disobey ang mga hindi sumusunod mahirap sabi po uh, ng uh, uh, Haring Solomon ah uh, mayroon pong epekto rin sa kalikasan no hindi natin na pag-isipan ng ito ng mga nakaraan pero sa Roma 8:20 kasi sabi ni Pablo sapagkat nalalaman natin na ang buong nilalang buong nilalang no so itong nature ay umihibik at nagdaramdam na may kahirapan na kasama natin hanggang ngayon. Mahari pong niya yung pangyayari doon pong panahon ni Noe na binaha ang buong sanglimutang ito at dahil sa pagkakabaha po nito sa pong catastrophic condition, nagresulta po ito sa iba't ibang mga siliranin ng mundo po natin. No? Baka doon nasira yung mga, uh, mga lupa doon sa loob at kapag kumilos na ngayon, yun, lindol ang resulta na. No? o yung mga bagyo, mga storms na sumisira, uh, dumarating, na, uh, nasisira na yun na yung ibang mga bahagi. At uh, mahasabi po natin, resulta ng kasalanan ng mga tao noong panahon ni Noe. Cultural division ay resulta din ng kasalanan. Paano ba nangyari ito? Sa Tower of Babel. No? dati-dati, diba, isa lang naman ang lingwahe ng tao. Uh, Kailang pagkakaisa nila ng linggo ahay, ay naisip nila uh, marating ang langit, uh, kasalanan ng uh, pagiging uh, mapagmataas, kumantay sa Diyos. May silang maling ambisyon. Kaya sabi ng Diyos, hali kayo, tayo'y bumaba at dyan din ay ating gulohin ang kanilang wika na anupat siya'y huwag magkatarastasan sa kanilang salita. Para hindi sila magkaintindihan na, guguloy natin ang kanilang mga salita. At dahil sa iba't ibang mga salita, wika ng mga iba't ibang mga bansa, nahihirapan po ang mga tao, mga iba't ibang mga bansa na magkaunawaan. Mabuti na lamang mayroon po mga interpreters. Pero ganoon pa rin po, mayroon kidwaan ang mga bansa. Bansa, laban sa bansa. Banggit ni Brother Opring ang mga nagawa, uh, na, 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 gawa, na nilang mga missiles na ngayon. No? O yan po, paghahanda, nawa naman, hindi na gagamitin. No? Kasi isang pindutan na lang, ang gagawin nila ay baka matutunaw na ito ating mundo dahil sa mga missiles na yan. Pero yun po, resulta rin po ng kasalanan ng mga tao. No? Nagbago-bago, nagkakaiba yung ating mga wika. At uh, Roma 6.3, spiritual na pagkakahiwalay sa Diyos ay isa pa rin resulta ng kasalanan. Sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, na tapat ang kaloob ng walang payat ng Diyos ay buhay o buhay na walang hanggan kay Kristo Yesus na Panginoon natin. Kasalanan ayon sa Isaiah 59.2 ay dahilan upang mahiwalay ang tao sa Diyos. Sabi po ron, pinapaghiwalay ng inyong mga kasamaan kayo at ang inyong Diyos at ang inyong mga kasalanan ay siyang nagpakubli sa kanyang mukha sa inyo upang ay huwag makinig. Hindi naman dahil sa bingi ang Diyos na hindi tayo marinig. Hindi dahil sa maikli ng kanyang kamay upang hindi tayo maabot. Sabi niyo. kundi dahil sa kasalanan ng tao. Kaya ang tao ay nahiwalay sa Diyos. Uh, pagkakahiwalay na katulad ng nangyari, kaya nang sa sa halamanan ng Eden, paano pagkatapos sa kasalanan nila, ay pinalaya sila. Oh. Uh, 2.2, ang kalagayan ng mga hintel, bago naging kristyano ang mga taga-ipesos, sabi po roon mga Hiwalay sila sa Diyos. Wala silang pag-asa at wala silang Diyos. Patay sila spiritually dahil sa kasalanan. At siyempre pa mayroon pong eternal na kamatayan or the second death. Ang tinutukoy po ay ang infierno. Apokalipsis 20 verse 14 na nilarawan po na dagat-dagatang apoy. doon ibinulit ang mga hindi ligtas. Matthew 25 verse 46 Uh, ang ang mga ito ay nang sa walang hanggang kaparusahan. tatapot ang mga matuwid ay sa walang hanggang buhay. So yung eternal ka, ka, na kamatayan ay ang uh, walang hanggang kapariruan dito dito. Ang maganda, may solusyon ang kasalanan. Magandang balita ko ito ay uh, po ng ating cartoons. Uh, maganda naman ang pagkakalaraw niya. Mumingiti naman siya. At taladalan niya yung kanyang malaking bulang bato, uh, bakal. Kaya na niya. Uh, may kalutasan ang siliranin ng tao. Sa mga naalipin ng kasalanan na maari pong lumaya. Katulad ng sinabi ng Panginoong Yesus, at inyong makikilala ang katotohanan at ang katotohanan ay magpapalaya sa inyo. Kalayaan na mas malaga. Kalayaan ng isang, kaysa sa kalayaan ng isang bansa. Yan ang malaya ang bansa. Uh, politically. Pero ang mga tao naman ay hindi malaya spiritual. O kalayaan ng isang, mas malaga pa ito sa kalayaan ng isang inaaping asawa. O kaya ay inaaping uh, minamaltratong katulong. Uh, ito ay kalayaan ng kaluluwa. Nangahulugan ng na malaya sa masamang epekto ng kasalanan, magiging ito man ay Uh, psychological, emotional, natural, cultural, eternal na resulta ng kasalanan. Maaari po lumaya ang tao mula po sa mga ito. So ano ang katotohanan na nagpapalaya sa inyo na sinabi ng Panginoon Jesus? Well, sumagot po ang John 17 verse 17. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo ay katotohanan. So ano po ang nasusulat sa kasulatan patungkol sa katotohanan magpapalaya sa atin? Ang katotohanan ito na sinabi ng Panginoong Jesus, ang Ebanghelyo ay nasusulat. Ito po ang good news. Evangelyo means good news o gospel, ang ibang ginagamit na termino ng Biblia. Mayroon pong namatay para po sa atin. And that is a good news. Alam po natin, ang kamatayan ng mga kaibigan natin, mga kilala natin, kamag anak natin ay bad news para pa sa atin. But in the Bible, the death of somebody, ang Panginoong Jesus, kanyang kamatayan ay isa pong magandang balita. At kung bakit? Ay sapagkat nasusulat, sabi ni Apostol Pablo, sapagkat ibinigay ko sa inyo o na sa lahat ang akin namang tinanggap na si Kristo ay namatay dahil sa ating mga kasalanan ayon sa mga kasulatan. Kung bakit ito ay good news ay sapagkat ang kamatayan niya ay dahil sa ating mga kasalanan. Yung kasalanan natin na umaalipin po sa atin, nagpapahirap po sa atin. Ito po ay bahagi ng tiyatawag ng Bible na magandang balita. Unang Korinto 15, unang 4. Uh, pakinggan po ninyo mga kapatid, mga kaibigan. Uh, sabi ni Pablo ngayoy, ipilatatalastas ko sa inyo mga kapatid. Mga kapatid, po sa Korinto ang kanya pong sinusulatan na dati hindi kristyano, naging kristyano na, no? Uh, dati wala sa iglesia na sa iglesia na. kaya oh. eh, sabi niya ipinatatalastas ko sa inyo mga kapatid ang ebanghelyo na sa inyo ay aking ipinangaral. So pinangaral ni Pablo ito sa mga taga Corinto, yung ebanghelyo. At anong ginawa nila? Sabi niya na inyo naman kinanggap na siya naman ninyong pinanatilihan. Sa pamamagitan naman nito, ano yon? Yung ebanghelyo, ligtas kayo kung matyaga ninyong iingatan ang salitang ipinangaral ko sa inyo, maliban na kung kayo ay nagsipad ng palataya ng walang kabuluhan. Sapagkat, ibinigay ko sa inyo una sa lahat ang akin namang tinanggap na si Kristo ay namatay dahil sa ating mga kasalanan ayon sa mga kasulatan. At siya ay inilibing. At siya ay muling binuhay ng ikatlong araw ayon sa mga kasulatan. Ito po ang ibanghelyo na ipinangaral ni Pablo sa mga taga-Korento na tinutukoy niya sa 15, 1 Corinthians 15, 1-4. Ito po ay ang kapangyarihan ng Diyos sa pagliligtas, Roma 1.16. 6 Sapagat hindi ko kinahihiya ang Evangelyo, sapagat siyang kapangyarihan ng Diyos ay kaliligtas ng bawat sumasampalataya, unay sa Hudyo at ganoon din sa Grego. Kapag wala po Evangelyo, wala po ang kapangyarihan ng Diyos sa pagliligtas. Wala po ang kamatayan, pagkalibing, pagkabuhay na muli ng Panginoong Yesu Kristo. Wala pong pag-asa ang tao maligtas. Ang abanghelyo, ang mabuting balita ay dumating sa atin dahil po sa pag-ibig ng Diyos. John chapter 3, verse 16. Sapagat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak. Siya pong namatay, nailiping at nabuhay na muli. Upang ang sinumang sa kanya ay sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. At ibinigay ng Diyos ang kanya pong anak, Roma 5.8.9, kahit na po noong tayo ay mga makasalanan pa. Sabi niya, data po at ipinagtatagubilin ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin. Na nang tayo ay mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay dahil sa atin. At ito po ay isang biyaya. Hindi po natin babayaran ito. Sapagat sabi ni Pablo, Ephesians 2.8, sapagat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamagitan ng pananampalataya at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. So libre po ang kaligtasan. Biyaya po ito. So, subalit, tandaan po natin, wala pong sinabing sa biyaya lamang. Sapagkat so, sa biyaya, kayo'y nangaligtas sa pamagitan ng pananampalataya. Hindi rin po either of ang pinag-uusapan. Hindi, hindi pwede mamili ka, biyaya ba ka o pananampalataya ka. Hindi po. Dalawa po yan sa biyaya ng kaligtas, pamamagitan ng pananampalataya. Ano pong sinasabi ni Pablo? Ang biyaya ay bahagi po ng Diyos. At ang pananampalataya ay bahagi ng tao. So, ang kaligtasan ay regalo ng Diyos. Binibigay po niya ito. No? Dapat natanggapin ng mga tao, katulad ng ginawa ng mga taga-kurento. Sabi niya, uh, yamang kalakip niyang gumagawa, ay eh, pinamamahit din naman namin sa inyo na huwag ninyong tanggapin ang biyaya ng Diyos na walang kabuluhan. Sa makatoy, tinanggap nila yung biyaya ng Diyos. Uh, dito lamang mayroong pasabi siya Pablo sa kanila na uh, sa na, pagtanggap nila sa biyaya ay sa walang kabuluhan. Sa makatoy, dapat ay sa mayroong kabuluhan. At uh, ang pagsunod, pagtalima ay napakalaga sa ating kaligtasan. At nang siya mapaging sakdal ay siyang gumawa ng walang hanggang kaligtasan ng lahat ng na mga nagsistalima sa kanya. Hebrews 5.9 kaya yung pong ebanghelyo ngayon, kailangan pong tanggapin. No? Yung biyaya ngayon, kailangan tanggapin. Kailangan sumunod po ang tao uh, sa pinag-uutos ng Diyos. No? Uh, sapagat sa hindi pagsunod ng tao sa ebanghelyo, hindi pagtanggap sa ebanghelyo, ay ito po ang sinasabi ni Pablo. Mayroon pong paghihiganti ang Diyos. Masahin po natin na maghihiganti sa hindi nagsisikilala sa Diyos at sa kanila na hindi nagsisitalima sa Ebanghelyo ng ating Panginoong Yesus. Yung po Ebanghelyo, kailangan palang talimahin, sundin. Oo. Oo. Kaya ang tanong na lamang natin ay paano naman ang pagtalima? Paano ang pagsunod natin sa Ebanghelyo? Well, Roma 6.4 po ang sasagot po ng tanong na yan. Sabi ni Pablo, oh, hindi ba ganun yung nalalaman na tayo lahat na mga nabautismuhan kay Kristo Yesus ay nangabautismuhan sa kanyang kamatayan? Tayo ngayon ng halibig na kalakip niya sa pamagitan ng bautismo sa kamatayan. Na kung paano si Kristo nabuhay buhay na mag sa mga patay sa pamagitan ng kalawalatian ng uma, ay gayon din naman tayo'y makalalakad sa panibagong buhay. Sa bautismo po, ang isang tao ay maaari niyang uh, sundin, sumunod, no? tumalima sa ebanghelyo. Bakit? Hindi nga po ba yung bautis, yung, yung ebanghelyo ay ang kamatayan, pagkalibing, pagkabuhay ng Panginoong Yesus? Sa bautismo po ay nangyayari din po ito sa isang tao. Siya po ay mabautismuhan sa kanyang kamatayan. Mamamatay din po siya sa kanyang kasalanan. Malilibing po siya ngayon doon sa tubig. At pag-ahon po niya sa tubig ay paglakad sa panibagong buhay. Nakatulad ng pagkabuhay ng bulit ng Panginoon Yesus. So ito po sa bautismo sa tubig ay ating mailalarawan ng ganito. Uh, sa ating pong screen. Narayan po ang isang ang pagkakapako ng Panginoong Hesus doon sa cross uh, signifying his death at ang isang taong nais na sumunod sa kanya kaya na kanyang mamatay uh, sa kanyang mga kasalanan paglubog sa kanya sa tubig ay paglalarawan ng pagkalibing na katulad ng pagkalibing ng Panginoong Hesus at pag-ahon niya mula sa tubig ay paglalarawan ng resurrection ng ating Panginoong Hesus so ito po ang tinatawag na gospel reenactment Pamagitan ng bautismo sa tubig, ay tatalima ang isang tao sa Ebanghelyo. Doon po sa tubig na paglarawan po ng kamatayan ng Panginoong Yesus, ay naroon po ang bisa ng dugo ng Panginoon na maghuhugas uh, sa kasalanan ng tao. So ito po ang maliwanag. At bautismo sa tubig ang maliwanag na itinuturo ng Biblia uh, katulad ng ating mabasa sa gawa Kapitulo 8, 35-38. Ang kaligtasan nga po ay biyaya, kailan lamang natin itong tanggapin sa pamagitan po ng pananampalataya o kaya ay sa pagtalima. John 3 verse 36, ang sabi nga po ay kailangan ang pagsunod. At uh, ito equivalent sa salita pong pananampalataya. Sa bautismo, ito ay nangyayari. Uh, uh, lumalaya sa kasalanan ang isa pong tao. Gawa 2.38, sabi ni Pedro, sa mga tao noon na nagtanong kung anong dapat nilang gawin. Sabi niya, mga at magpabautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ng Panginoon Kristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan. Kapag napatawad ang kasalanan ng isang tao, lalaya ang tao mula sa kasalanan. Lalaya siya sa kapahamakan na dulot ng kasalanan. Si Apostol Pablo man, bago siya naging apostol, no, sinaraysay niya kung paano siya tinawag ng Diyos at sa gawa 22:16 sinabihan siya ng sa mga ngaran ng uh, bakit ka tumitigil? Sabi sa kanya, magtindig ka, magpabautismo ka at hugasan mo ang iyong mga kasalanan. So sa pagpapabautismo, sila naglumalaya ang tao sa kasalanan. Yun po ang ating maunawaan na kalayaan mula po sa kasalanan. Ngayon po ang tanong naman natin, e paano naman pagkatapos na ikaw ay mabautismuhan no? Uh, at magkasala kang muli? At totoo po, no? mayroong pagkakasalang muli pagkatapos po ng mabautismuhan. Wala pong 100% assurance na hindi ka na magkakasala. Bakit? Nasusulat din naman po sa pahina mga talata ng Biblia. Oo lang ko rin to, 12. Kung ikaw ay nag-iisip na matibay ka, mag-ingat ka, baka ikaw mabuhal sa amin ni Apostol Pablo. Ulang Timotyo Kapitulo 4 o hanggang 4 ay isang panghuhulan ni Apostol Pablo na sa panghuling araw ay mayroong mga tatalikod. Ano ibig sabihin ng tatalikod? Nasa palataya na sila pero babalik sila sa kanilang pinanggalingan. Galatia 5.4 ay sinasabing may mga nahulog sa biyaya. Ay, uh, yung mga uh, gusto magkaroon ng, ng uh, katuwiran sa lumang tipan. Sa diwan, wala ang biyaya, kundi nasa Panginoong Isus. Kaya sabi niya, nahulog kayong wala sa biyaya. At sa Hebreo Kapitulo 6, Versikulo 4, sabi ng ng Hebreo, sapagkat tungkol sa mga minsang naliwanagan at nakalasap ng kaloob ng kalangitan at mga nakabahagi ng Espiritu Santo at nakalasap ng mabuting salita ng Diyos at ng mga kapangyarihan ng panahong darating. Okay? Sabi-sabing, naging kristyano na po sila. Tapos, ano ang mangyayari? Verse 6, at saka na hiwalay sa Diyos ay di maaaring baguhin silang muli sa pagsisisi maliwanag mga kapatid pag nabautismo na naging kristiyano na tinanggap na ang biyaya mahari po siyang maulog muli sa biyaya mahari baka gawa ulit ng kasalanan so ano po ang gagawin natin upang tayo rin naman ay lalaya pa rin sa kasalanan at by the way mayroon pong kaibahan yung kalagayan ng isang tao bago siya nabautismuhan na nagkakasala at yung kalagayan ng isang tao pagkatapos na nabautismuhan na nagkasala. No? Nung dati ay maaari po natin nawaging na makasalanan. Pagkatapos na at makagawa ka ng mali, hindi makasalanan ang termino po ng Bible to. Nagkasala lang. Oo. niyo, ang unang 1 9 ang solusyon. Kung ipinahayag natin ang ating mga kasalanan, ay tapat at banal siya na tayo'y patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo'y lilinisin sa lahat ng kalikuan. Sa pagkakasala po ng mga Kristiyano, wala tayong ibang gawin kundi aminin ito at ihingi po ito ng tawad, ipahayag sa kanya. At uh, ang sabi nga, kapag tayo lumalakad sa liwanag, verse 7, no? at hindi tayo lumalakad sa dilim, mayroon mga Kristiyanong lalakad sa dilim. Maaring mapunta po tayo, madapa tayo sa dilim, pero ayaw natin doon. Kaya tayo ay uh, babangon at muling lalakad sa liwanag kasama ang Diyos. At kapag gano'n po ang ating ginagawa, araw-araw lumalakad po tayo sa liwanag. Uh, kapag tayo po ay nabuhal, natiso, dadapa, oh, bangon po tayo ulit. At ihingi ng tawad ang anumang ating mga pagkakamali. Kaya ang sabi ng verse 7, nililinis tayo ng dugo ni Jesus upang tayo maging malaya sa kasalanan po na ating nagawa at hindi po ito ang aalipin sa atin. Kung itinaw yung tinatago mo, kung ito ay inaalagaan mo na kasalanan, ay alipin ka nga ng kasalanan, kapatid. Kailangan itong mawala sa iyong buhay at simple lang naman po, ipahayag kasalanan sa Diyos at siya naman ay tapat at banal na magpapatawad po sa atin. So in conclusion mga kapatid, kailangan nating lumaya sa kasalanan. Sa mga hindi pa kristyano, kailangan nyo po mabautismuhan. Tamang bautismo, bautismo po sa tubig na ang layunin ay upang mapatawad ang kasalanan at upang maligtas. Huwag kayo maniwala sa mga nagsasabing hindi kailangan ang bautismo upang mapatawad ang kasalanan o upang maligtas. Kahit ano pong sabihin nila, nariyan pa rin po ang talata. Gawa 2.38, Marcos 16.16, at iba pang mga talata. At sino ang paniniwalaan ninyo? Hindi po sila, kundi ang nasusulat. At sa mga kristyano naman po na nakagawa ng kasalanan, ihingi lamang po natin ng kapatawaran. At lahat tayo ay dapat magpatuloy sa ayon sa Epokalipsis yes, magtapat magtapatka hanggang sa kamatayan at bibigyan kita ng korona ng buhay. Buhay na walang hanggan. So mga kapatid, ito po ang kalayaan natin mula sa kasalanan. At dalangin po lahat tayo, mga hindi pa mananampalataya, magkaroon po ng kalayaan sa kasalanan. At tayo pong mga lumaya na ay manatili pong malinis ang buhay, malinis sa kasalanan, at hindi po inaalipin ng kasalanan. Magandang gabi at uh, pagpalain tayo ng ating Panginoong Diyos. Okay, maraming hey, maraming po. Uh, kapatid na June. At uh, sa pagkakataon na ito, mga kapatid, ano, natapos ano, ang ating pinakahuling uh, pag-aaral. Huling natin na uh, topic which is freedom ano, from uh, uh sin. At uh, yan, kasama na natin ng kapatid na Jesse Palak. Ano? Um, Brother Neil, ano, maraming ba tayong mga comment dyan? Ano, mga pagpapasalamat. Tingnan natin yung mga kanina.